things I've ever done. Finding you will prove to be the most important one. Welcome back sa munting channel ni Pareng Mike. Bago tayo magsimula, nais ko lang magpasalamat sa taong nagbigay ng konting blessing kay Pareng Mike nung nakaraang araw. So nagbigay po siya sa G-Cash ni Pareng Mike. Hindi ko kasi kilala eh, hindi siya nagbigay ng pangalan, pero kung sino ka man, Lods, maraming salamat sa iyo at sana doble triple pa ang bumalik sa iyo, okay? So God bless at stay safe sa iyo. At Dennis Lambert, of all the things, yan po ang pag-aaralan natin ngayon at si-share sa inyo ni Pareng Mike. Ni-request nga pala yan ni Yubet Garcia at may isa pa hong nag-request niyan, hindi ko makita kung sino eh, pero kung sino ka man, ito na yung request mo, okay? Shoutout rin kay Nenit at JC or Jackie Bayan Rodriguez, mula po yan kay Sir Herbert or Jesper Rodriguez. Tapos kay JB Borlasa, kay Jacinto Liemit, kay Alvin Torres at kay Ramil Miano. Okay, so pag-aralan na natin ngayon yan, mga Lodi. Let's go! Okay, so standard tuning tayo, mga Lods, at gagamit tayo ng kapo sa 3rd fret. Huwag natin kalimutan ha. At baka hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka naman. Tapos pindutin mo na rin yung notification bell, okay? Para pag meron tayong mga bagong videos na i-upload, syempre updated ka at manonotificate ka, okay? Ang ano nga pala natin, ang intro natin ay medyo mabilis. So piano ang ginagamit dyan or keyboard. So parang ganito yung mellow niya or yung tempo. Okay? Okay, dahil nakakapu tayo, ito ang first fret natin ha. Second, third, fourth, fifth, okay? Hanggang dito sa dulo. Tapos, pagtyagaan nyo na yung tabs na ginawa ni Pareng Mike dyan sa ilalim ng screen ha. Sana makatulong sa inyo. So letter A ang unang chords natin dyan, pero ibababa natin yung index natin sa 3rd string ng 2nd fret. Pak, siya may iwan dyan. Yan. Pagsabihin nyo yung 5 and 1, tapos 3. 5th fret, first string, then open. Okay, so yan muna. Ganito ang gagawin natin ha. Yan. Kuha na. Then, sundot to sa 2nd fret, 2nd string, open 2nd string, then 3rd string. Okay? So, ganito. Pag mabilis, ganito yan. Yan. Pag binagala natin, yan. Tapos, lagyan nyo to dito sa 3rd fret ng 2nd string. Pagsabayin nyo yung 5 and number 2. So, ganito kasi yung tunog nyan. Okay? So, ganito ha. Okay? So, pag pinagsabay nyo yung 5 at number 2, kasunod agad yung number 3 naka-open. Then, bibitawan nyo yung middle. Open na yun, number 2. Tapos, 3rd fret ng first string. Baba nyo yung middle. Tapos, 3rd string. Open ng first string. Bibitawan ng middle. Then, balik sa 3rd string. So, ganito na. Ulitin muna natin, mga Lods. Bagalan lang natin para makuha nyo. 5, 6, 7, 8. Then, pagtapos ng 3 na yun, ulitin lang natin. Pero magdagdag lang tayo ng base ng number 6 naka-open. Okay? Then, base ng number 6 ulit. Tapos 5 and 2. Okay. Isa pa. Okay, so magtatapos tayo sa number 3. Tapos, bagsak ng letter D, papunta tayo ng unang verse. Okay, sana nakuha nyo yung ano ha, intro natin, mga Lods. Bagalan nyo lang yung kuha natin doon. Tapos, pag nakabisado nyo, saka nyo bibilisan yung mga kalabitan. Pag nakabisado nyo na yon, saka nyo ipapasok yung unang verse, letter D. Okay? Tapos, D major 7, G major 7, 3rd fret 2nd string, 3rd fret 6th string, 2nd fret 1st string. Yan. G minor 7, C9 sus 4, angat lang to, mga Lods. Iwan ang index na nakaplat sa 3rd fret. Kunin nyo yung 5 hanggang 1. Tapos F. Ang Hanggang dyan muna tayo mga lods ha. And then ang strumming pattern natin ay dalawang klase, mamimili kayo. Isang pahatak, halimbawa ay ganyan. Of all the things I ever done. Okay? So ang gagawin nyo, syempre 1, 2, 3, 4 sa letter D, 1, 2, 3, 4 sa D major 7. Sabay-sabay. Sa G major 7, syempre 6 and 1, 2, 3. Tapos take up ng konti, iwan ng 1, 2, 3. Yan, okay? Ganyan lang ang gagawin nyo. Ngayon, ang ginagawa ko kasi dyan, ginaganyan ko lang yan. Puro pababa. Okay? So ganun lang ang gagawin ko. Kung gusto nyo yung ganito, bahala na kayo ha. So, ang gagawin ko yung puro pababa muna ako. So, ganito. G minor 7. Yan. Pagdating sa I would never trade the tears, ang hagod ko dyan, isang medyo malakas, tapos may sundot na konting mahina sa pangalawa. Halimbawa, I would never trade the tears. Ganon ha. So ang chords naman natin dyan ay D minor 7, tapos G7 sus 4. Stay put nyo to, pag galing ng D minor 7, lagay nyo to sa 2nd fret ng 5th string, 3rd fret ng 6th string, G7 sus 4, tapos C, tapos D minor 7, E minor 7, lagay nyo to sa 3rd fret, 2nd string, ito 2nd fret, 5th and 4th string, okay, tapos letter F, tapos G, okay, kuha ba mga lods? So, I would never trace the tears. Okay, 5, 6, 7, 8. I would never trace the tears. The colors there is no need. Tapos E minor 7. Tapos bagsak ng letter C. I-slide, di ba ganyan tayo ng G? Before we run, 2, 3, slide. Hanggang dito, kung kaya natin ha. Yan, tapos of all the kites, pagbagsak dyan, kailangan yung pinky natin, lagay din natin sa 3rd fret ng 1st string para matining yung tunog. Before we run, okay, tapos ang kalabit dyan, ganun ang gagawin natin. May kasunod na mahinang pitik. Okay? Of all the kites. So, ano ang mga chords naman natin dyan sa 2nd verse? Letter C. Okay? Sama natin 3rd fret ng 1st string. Ha? Tapos, C major 7 natin. Angat lang natin to. Stay put natin yung tatlo. Tapos, F. F minor. B flat 11. Angat natin tong dalawa. Stay put natin yung index. Yan. Kunin natin yung 5 hanggang 1. Okay? Tapos, E flat major 7. Kunin natin yung 3rd fret ng 3, 2, 1 na string. Paplat natin yung ring finger dyan. Tapos 4th string ng 1st fret. Okay, kung gusto nyo rito sa mag-bar chords kayo dito ng E flat major 7, pwede naman. Ito yung dot, diba? 1, 2, 3. Diyan kayo mag-bar chords. Pwede naman yan. Nasa sa inyo naman eh. Kahit nga yung D minor 7, pwede nyo kunin dito. Diskartehan nyo kung saan kayo mabilis maglipat. Pero ang kinukuha ko, ang E flat major 7 dito. Pati yung D minor 7 natin. Okay, so, hanggang dun muna tayo sa E flat major 7, ha? Of all the kites. Okay, slide ko, halimbawa. Before we run. Slide ko, ha? Of all the kites I ever do. F minor. E flat major 7. Ayan. Tapos C minor 7, F, B flat major 7, C minor 7, D minor 7, E flat major 7, D minor 7. Okay? Pagdating dito sa D minor 7, bago tayo pumunta ng chorus, bibiglayin natin yung G7 sus 4. Okay? sundot ng konti, tug-tug-tug, bagsak ng F para sa chorus. Okay? Pagbagsak ng F, ang kasunod na chords niyan ay E minor 7. Yan, tapos B flat major 7. Tapos E flat major 7. And then F. Tapos A7 sus 4. Okay? So ganyan ang A7 sus 4 natin, ha? Ayan, wala. So chorus tayo, ha. 5 6 7 8 7 natin sa A7 sus 4. Okay? Okay, so sa third verse natin mga lodi, subaybayan natin kasi yung bandang huli natin medyo mabago lang naman ng konti yung chords natin, ha? Tapos pag natapos natin yung third verse, idediretso natin ng interlude. Ganito ang interlude natin. Okay? So pag-aralan natin mamaya, yan, ha? Pinakita ko na sa inyo para ano, maidiretso natin agad sa interlude kasi yun ang kasunod, eh. Okay? So ang mga chords natin dyan ay parang sa unang verse din naman. Okay? Pero may mababago lang ng konti sa huli. 5, 6, 7, 8. So in this world of odds and ends, seven, F, E minor 7, D minor 7. I think I hold loving you. Okay, pansinin nyo, pagtapos nating i-hold yung G7 sus 4, diba? I think I'll start and end with the interlude. So paano naman natin gagawin yan? Pag-hold ng G7 sus 4 of loving, lagay agad yung middle finger dito sa 6th string. Yan, kung nakikita nyo yung dalawang dot na yan, hanggang dito lang tayo. Tapos 6 muna, sunod natin yung 3. Tapos saka natin baba yung ring finger, saka yung pinky natin. Yung pinky sa first string, ito 2nd string. Okay, so parang ganyan. Okay, so 6 3 and 6 3. Tapos 1, 2. Yan. Pero medyo bibilisan natin yan. Index dito sa 2nd string. 3rd string dito. 3rd string ulit. Index. Ganon. Okay? So, ganito na siya. Yan. Sundan nyo yung tabs natin dyan, ha, kung nagbabasa kayo ng tabs. Tapos, flat nyo rito sa 3rd fret yung index natin. Kunin nyo yung 5 and 2, sunod nyo yung 3. Okay? Tapos 2, sundot yung pinky dito. Tapos open nyo lang. So number 1 na string pa rin yung huli. Okay? So ganito na. Yan. Tapos babalik nyo rito. Okay? So pagtapos nyan, susundot pa tayo ng tatlong ulit na ganon. 1 2 3. Tapos pasok ng refrain. You have taught me how you feel. Okay, so mamaya na yan. Ang gagawin natin, ulitin natin yung hanggang dito sa interlude mga lods, ha. Dito na lang tayo sa D minor 7. I think I'll start an end of loving you. Bagalan ko lang pa. Tatlo pa. 1 2 3. Pagtapos pasok ng D minor 7. You have taught me how you feel. Okay? Tapos C. D minor 7, E minor 7. F. B-flat major 7 ang huling chords natin, ang hold natin. Taran, tararan, of loving you. Isa pa. Tapos puro ganito na. Sa paina lang ng paina yun. Okay? Hanggang sa mag-fading kayo, hanggang sa matapos nyo. Okay?